Ricardo Willis. Kabanata at isa ang nakakagulat na pagbabago ni Nora. Nang hapong iyon, nasa opisina ni Miranda si Ricardo na nagpapamasahe sa ulo ng Diyos ang CEO. Naging abala si Miranda kani lamang, ngunit sa tuwing minamasahe ni Ricardo ang kanyang ulo, mahiwagang nasusumpungan niya ang kanyang sarili na nakakaramdam ng panibagong sigla at puno ng lakas. Naramdaman pa niya na ang kanyang pisikal na kalusugan ay bumuti ng gusto kamakailan. Tiningnan ni Ricardo ang oras at napagtantong malapit na niyang sunduin si Nora nang makatanggap siya ng tawag mula kay Eric. Hoy Ricardo, may plano ka ba ngayong gabi? Gusto mo bang sumama para sa hapunan? Nakangiting tanong ni Eric na napaka-friendly kay Ricardo. Ah sure. Your invitation is my command, sagot ni Ricardo na medyo nagulat ngunit masaya pa ring tinanggap ang alok. Bagamat ang unang pag-uugali ni Henry sa insidente ni Mason ay tila opportunista, hindi ito personal na kinuha ni Ricardo at hindi rin nagtanim ng anumang sama ng loob kay Eric. Ilang beses na siyang tinulungan ng pamilya Ward noon, lalo na noong business exchange meeting na iyon kung saan kung hindi dahil sa tulong ni na Henry at Kira ay siniraan na si Miranda ni Frederick. Si Ricardo ay hindi maliit ang pag-iisip. Naalala niya ang kabaitan ng ibang tao. Great! Sinundo ni Rowan si Chloe sa kindergarten kaya si sunduan ko na rin si Nora. Dito ka na lang dumirecho. Nakangiting sabi ni Eric. Ang dalawang maliliit na babae ay magkakasundo talaga. Okay, pagsang-ayon ni Ricardo habang binaba ang telepono. Isinuot ni Nora ang kanyang communication watch kaya nang matanggap niya ang tawag nito ay tuwang-tuwa siyang sumagot, Daddy. Naghihintay ka na ba sa labas? Not yet baby girl. How about we go to close house tonight after school? You can go ahead with Uncle Rowan while Daddy coming later, mungkahi ni Ricardo. Oh, pupunta tayo sa bahay ni Chloe. That sounds great, Masayang bulalas ni Nora habang gustong-gusto niyang makipaglaro kay Chloe sa paaralan at hindi na makapaghintay na muling maglaro sa bahay. Matapos ibaba ang telepono kasama ang kanyang anak, hindi pa siya nagmamadaling sunduin siya mula sa kindergarten kaya ipinagpatuloy niya ang paglilingkod kay Miranda na nagtanong kung ano ang nangyayari. Inimbitahan ako ni Eric para sa hapunan ngayong gabi, gusto mo bang sumama sa amin? Alok ni Ricardo Saglit na nag-alinlangan si Miranda bago umiling sinabing, no thanks wala talaga akong nangyayari sa pamilya ng Ward. I have it. You're my wife. Kung pupunta ka, sinong hindi bibigyan ng mukha? Nakangiting sabi ni Ricardo. Nil I bought ni Miranda ang mga mata sa kanya. Mph! Bagay ka talaga ngayon. Kailangan kong umasa sa mukha mo. Hehe, not bad. Walang pakialam na sabi ni Ricardo. Umiling si Miranda. You go by yourself. I find it too troublesome. Don't wait for me after work. Ay papasundo ako ni Mason mamaya. Okay, sabi ni Ricardo. Sa 5.30 p.m., Redwood Residence. Hahaha. -ha -ha. Chloe, ang tanga mo hindi mo ako mahuli. Naye naye naye. Tumatakbo si Nora sa isang peking bundok at nakikipaglaro kay Chloe. Saglit na hinabol ni Chloe si Nora ngunit hindi niya ito naabutan. Nang makita niyang nilabasan siya ng dila ni Nora ay nagalit siya. Emf! Kung tatakbo ka sa tuwid na linya, siguradong sasaluhin kita. Ngumuso si Nora at mayabang na umiling. Hindi mo ako mahuhuli kahit tumakbo ako sa isang tuwid na linya. Ang batang babae na ito ay may mabuting kalusugan at kaisipan ng isang bata. Natural na proud na proud siya sa sarili niya. Lumibot ang mga mata ni Chloe sa paligid bago biglang itinuro ang likod ni Nora. Nako! Nandito ang tatay mong Pigsi. Agad namang tumalikod si Nora at tumutol, hindi Pigsi ang tatay ko. Si Superman. Hoy na saan ang tatay ko? Napakurap ng ilang beses si Nora na walang kamalay malay na may planong kalokohan si Chloe. Kasabay ng paglitaw ng pilyong ngisi ni Chloe sa kanyang chubby little face habang sinusubukang hawakan si Nora may kakaibang nangyari. Puff! Biglang bumagsak sa lupa ang dating malusog na hitsura na si Nora na nanginginig ng marahas sa sakit na nakaukit sa kanyang maliit na mukha. Hindi lang iyan, nagsimulang bumuhos ang dugo mula sa bibig, ilong at tainga ni Nora, na naging dahilan para maging biglaan at nakakatakot ang eksenang ito. Nanlaki ang mga mata ni Chloe sa gulat habang ang mga luha ay umaagos mula sa kanila na hindi mapigil ang umiyak ng malakas, Nora anong nangyari? Wow wa, wow wa, wow! Lolo lolo lola lola! Dumudugo si Nora. Tito Henry, Tita Kira, halika na dali. Anong nangyari kay Nora? Wow wow wow! Sigaw ni Chloe sa taas ng kanyang mga baga para makuha ang atensyon nila. Si Chloe ay apo ng panganay na anak sa pamilya ng Ward, na unang pinsan ni na Henry at Kira. Kaya, tinawag niya si na Henry at Kira bilang Tio Henry at Tita Kira. Ang batang babae na ito ay natakot din sa walang kwentang pag kaya kahit si Eric ay narinig ang kaguluhan mula sa malayo na sumugod kasama ang kanilang grupo ng mga tao. Nang makita ang lahat ng hitsura ni Nora, bigla silang nagulat at kinilabutan. Nora Anong meron kay Nora? Nobela. Nagmamadaling lumapit si Gabriela para kunin si Nora at tingnan ito. Don't move. Wala kang alam paano kung aksidente kang magdulot ng epekto ng reaksyon sa bata. Sa sandaling ito, mabilis na pinigilan ni Eric ang kanyang asawa. Nang marinig ito, ang iba ay naglakas loob din na hindi kumilos ng padalos-dalos. Hindi nila alam kung ano ang mali kay Nora, Paano sila basta-basta na lang magpapalipat-lipat? Habang nagsasalita siya, tatawagan na sana ni Eric si Ricardo at hinihiling itong pumunta kaagad. Gayunpaman, sa sandaling ito, isang tunog ng mga yabag ang nagsimulang umalangaw-ngaw. Dumating na si Ricardo, may ngiti sa labi. Mr. Ward, para saan kayong lahat na nagtitipon-tipon dito? Nasaan ang anak ko at si Chloe? Isang grupo ng matatanda ang nagkukumpulan dito na nakaharang sa daan at hindi nakita ni Ricardo sina Nora at Chloe noong una. Nang marinig ang tunog, nagbago ang mukha ni Eric at ibinaba niya ang kanyang telepono. Ricardo, Nora, mabilis na tumabi si Eric para ipaliwanag kay Ricardo ang sitwasyon. Gayunpaman, nang makita ni Ricardo si Nora sa lupa, ang ngiti sa kanyang mukha ay agad na nawala at ang kanyang mga mata ay nanlaki sa gulat at galit, na nagpapakita ng isang ekspresyon ng lubos na takot. Nora. Sa isang dagendong, si Ricardo ay nabaliw at naging blur habang sumusugod siya kay Nora. Nora. Nora, anong meron? Huwag mong takutin si Daddy. Hinawakan ni Ricardo si Nora, puno ng matinding gulat ang mukha. Walang pag-aalinlangan, hinawakan niya ang maliit na kamay ni Nora at isinubo sa kanya ang hininga ng dragon, na parang nakasalalay ang kanyang buhay. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, walang epekto. Sa maliit na mukha ni Nora, nanatili ang pananakit, at patuloy na umaagos ang dugo mula sa kanyang bibig, butas ng ilong, at tainga. Nang makitang ganito ang kanyang anak, pakiramdam ni Ricardo ay parang dudurugi ng kanyang puso. Ibinuhos niya sa kanyang mga mata ang hininga ng dragon upang mapagmasdan ang kalagayan ni Nora, at ang kanyang kutis ay lalong naging mabangis. Ngayon lang, ang itim na enerhiya na orihinal na nananatili sa bone marrow ni Nora nang hindi inaasahan. Kumalat sa buong katawan niya. nil ibot pa nito ang bawat organ sa katawan ng kanyang anak. Anong ginawa mo sa anak ko? Namumula ang mga mata ni Ricardo habang umaatungal sa pamilya ward na may galit na galit. Kabanata 200 at dalawang nagtagal itim na enerhiya. Isang nakakatakot na aura ang lumabas mula kay Ricardo na pinupuno ng takot ang hangin. Nang makitang nasa ganoong kalagayan si Nora, tinitigan niya ang pamilya Ward na parang baliw na leon na para bang anumang oras ay handang damanak ang kanilang dugo. Namutla ang mga mukha ng pamilyang Ward at hindi mapigil ang umiyak si Chloe. Ricardo, hindi namin alam kung anong nangyari kay Nora. Buti na lang siya ngayon lang nakikipaglaro kay Chloe at biglang naging ganito, paliwanag ni Eric. How could this happen? My daughter was fine all along. Anong ginawa mo sa kanya? Galit na galit na sigaw ni Ricardo na parang nawala ng malay. Napapaligiran si Nora ng itim na enerhiya at kahit ang pagbuhos ng enerhiya ng dragon sa kanya ay hindi nakatulong. Tuluyan nang nawala si Ricardo. Ricardo, huwag mo kaming pagbintangan na may ginawa kaming hindi namin ginawa. Galit na sabi ni Kira habang hinihila si Chloe palapit sa kanya. Mabuti pa ay wala ka ng ginawa o isinusumpa kung lipulin ko ang buong pamilya ng ward. Kinagat ni Ricardo ang kanyang mga ngipin na may intensyong pumatay. Nang marinig ang banta na ito, naging pangit ang mukha ng lahat. Ricardo, sobra na. Inaakusahan mo kami ng walang ebidensya at pinagbabantaan ang buong pamilya namin. Galit na bulalas ni Eric habang madilim na nakatingin sa kanya si Henry. Bakas din sa mukha ni Kira at ng iba ang galit. Mabuti pa wala kang ginawa. Malamig at mabagsik ang boses ni Ricardo. Matapos bigkasan ang mga katagang iyon, tumakbo siya palayo habang hawak-hawak si Nora. Hindi ba siya nag-iisip ng anumang kahihinatnan? Siguro. Hindi. Nang makita si Nora sa ganoong kalagayan, si Ricardo ay nasa bingit ng pagkawalan ng kanyang katinuan. Kaunting katwiran lamang ang nakapijol sa kanya na direktang harapin ng mga miyembro ng pamilya ng Ward. Sa kanyang pag-alis, lahat mula sa pamilya ng Ward ay hindi napigil ang makahinga ng maluwag. Sa sandaling ito, lahat sila ay nakaramdam ng lamig sa kanilang mga gulugod, hindi sigurado kung kailan sila pinagpawisan ng malamig. Ilang saglit pa lang ay nabalot na ng nagbabantang aura si Ricardo na tila sinapian ng kabaliwan kaya nahihirapan ang lahat na makahinga. Pagkatapos na sa wakas ay pinakawalan ng hiningang iyon, ang mga mukha ng mga naruroon ay naging hindi kapanipani walang malungkot. Si Chloe ay patuloy na umiiyak habang nakakaramdam ng takot at kawalan. Masyado namang mayabang si Ricardo. Ano ang ginawa sa kanya ng ward family natin? Kahit may problema ang anak niya, hindi siya dapat kumilos ng ganito. Patayin ang buong Ward family natin. Sino sa tingin niya tayo? Sabi ni Kiril na may malamig na ekspresyon. Napabuntong hininga si Eric, nagsasalita lang siya dahil sa desperasyon dahil sa sitwasyon ng kanyang anak. Bagamat sinabi iyon ni Eric, halata sa kanyang mga mata ang pagkabigo. Ngayon ay inimbitahan nila si Ricardo para sa hapunan at pinakiusapan pa si Kira na sumama. Gusto nilang mapalapit si Ricardo kay Kira. Ngunit ngayon ay tila natapos na ang honeymoon period sa pagitan ng pamilya Ward at Ricardo. Sinong mag-aakalang tataas ang mga bagay ng ganito? Henry, pull up the surveillance footage from earlier and send it to Ricardo. From now on, we'll respect him from afar. Hindi na natin siya i provoke pero hindi na natin kailangan pang makipag-interact. Nagsalita si Gabriela sa pagkakataong ito. Naiintindihan Lola, tumanggaw si Henry habang nakaramdam ng galit kay Ricardo mismo. Ang sinumang mang makar inig ng isang tao na nagsasabing papatayin nila ang kanilang buong pamilya ay magagalit at lalamigan. Sinulya pa ni Eric ang asawa bago muling bamantong hininga ngunit hindi na nagsalita pa. Nagmamadaling umuwi si Ricardo kasama si Nora sa kanyang mga bisig habang patuloy na binibigyan siya ng enerhiya ng dragon sa daan. Gayunpaman, wala pa ring epekto. Nora, Nora, wag mo akong takutin. Anong nangyari sa'yo? Tumulo ang mga luha sa mukha ni Ricardo habang tinitingnan niya ang kanyang anak ng ganito. Naramdaman niyang parang gumuho ang langit. Kasalukuyang walang malay si Nora ngunit kahit na ang kanyang maliit na mukha ay nagpapakita ng mga palatandaan ng sakit. May isip ng isa kung anong uri ng pagdurusa ang dapat niyang pinagdadaanan ngayon. Bilang isang ama mismo, may isip lamang kung ano ang nararamdaman ni Ricardo sa loob. Oh my God! Bakit? Bakit kailangan mong trituhin ng ganito ang anak ko? She has been fine all along. Bakit? Bakit? Kung kaya niyang tiisin ang lahat ng mga sakit na ito para sa kanya sa halip upang mabuhay itong muli ng malusog, kung gayon kahit na ang ibig sabihin nito ay dagdagan ang sakit ng daan-daang beses na higit pa kaysa sa nararanasan niya ngayon hindi magdadalawang isip si Ricardo. Sa kanyang pagbabalik, hindi pinansin ni Ricardo ang mga tanong ni Lina. Maingat niyang inilagay si Nora sa sofa, binibigkas ang isang mahigpit na, huwag gumalaw, at mabilis na sumugod sa kusina. Kumakapit sa isang hiwa ng pag-asa, siya. Nagsimulang gumawa ng gamot. Napatunayang hindi epektibo ang hininga ng dragon, na nagudyok kay Ricardo na bamaling sa ilang mga race eta mula sa kanan ng dragon emperor sa pag-asang magiging epektibo ang mga ito sa kaso ni Nora. Gayunpaman, makalipas ang dalawampung minuto, nang lumabas si Ricardo na may hawak na isang mangkok ng gamot, hindi niya maiwasang ma-freeze sa kanyang kinalalagyan. Nakahiga si Nora na wala na ang masakit na ekspresyon sa mukha. Tumigil na ang pagdurugo mula sa kanyang bibig, ilong at tainga, mga bakas na lamang ng dugo ang naiwan. Bumilis ang tibok ng puso ni Ricardo nang mabilis niyang pinagmamasdan ang kalagayan ni Nora. Nang makita ito, tumulo ang luha sa kanyang mukha dahil sa tuwa at ginhawa. Ang itim na enerhiya na kumalat sa buong katawan ni Nora kanina ay, bumalik, muli sa kanyang bone marrow. Ano? Anong nangyayari? Hindi lang nagulat si Ricardo kundi napuno ng pagdududa. Pagkatapos ay nagpatuloy siya sa pagpunas ng mga mancha ng dugo kay Nora bago maingat na suriin ang kanyang pisikal na kondisyon. Mayamaya, maya kumunat ang nuo ni Ricardo. Hindi nabawasan ng pag-aalala niyang ekspresyon bagkus ay mas lumakas. Tila muling naging matatag ang pisikal na kalagayan ni Nora maliban sa itim na enerhiya sa kanyang bone marrow na tila isa lamang siyang malusog na bata na walang pinagkaiba. Gayunpaman, ang pagtingin sa itim na enerhiya na iyon ay nagparamdam kay Ricardo na parang nanunood siya ng isang tikang time bomb. Isang labis na pag-aalala at kawalan ng kakayahan ang bomb alot sa kanya na parang ulap sa itaas ng kanyang ulo. Anong nangyayari? Ano ang problema sa katawan ni Nora? Nobela, what the hell are these damn black energies? Dahil sa bigla ang pagbabagong ito kay Nora, napagtanto ni Ricardo na napakasimple niya nang iniisip noon. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagpapanatili ng kalusugan ng kanyang anak na babae sa pamamagitan ng dragon energy lamang. Kung hindi nila maalis ang itim na enerhiya sa loob ng kanyang katawan, maaaring isa pang pangalawa o pangatlong beses. Ang pag-iisip tungkol sa posibilidad na ito ay nagdulot ng sakit na bumaril sa puso ni Ricardo na parang tinaga ng mga kutsilyo. Bilang isang ama na nakasaksi sa paghihirap ng kanyang anak kanina, ayaw na niyang maulit ito. Paano ko magagamot si Nora once and for all? Ano ang dapat kong gawin? Bakit walang solusyon sa Dragon Emperor's Canon? Kabanata 200 at tatlo Ang Kalamidad sa Pitong Taon sa gabing ito, hindi makatulog ng isang kindat si Ricardo. Pinag-aaralan niyang mabuti ang kanyang mga alaala, kabilang ang ilang hindi kinaugalian at kahit malilim na pamamaraan. Inaasahan niyang makahanap ng solusyon ngunit lahat ng kanyang pagsisikap ay walang kabuluhan. Kaya lumabas siya at nag-practice ng Dragon Soul Immortal Technique, huminga ng mabigat at malalim. Alam ni Ricardo na kung ito man ay ang Dragon Soul Immortal Technique, Dragon Emperor's Canon o Dragon Gaze Heavenward Technique, bahagyang na-unlock ang mga ito sa kanyang isipan. Ang mas advanced na mga antas ay maaari lamang mamaster habang patuloy niyang pinapabuti ang kanyang lakas. Baka sakaling mapagaling niya ang karamdaman ni Nora at mapalaya ito sa paghihirap nito. Alas 11 ng gabi ay nag-vibrate ang phone ni Ricardo. Inilabas niya yun para makitang nagpadala si Henry ng video message sa kanya. Sa puntong ito, alam na ni Ricardo na malamang na hindi niya naiintindihan ang pamilya ng Ward. Dapat ay walang kinalaman sa kanila ang kalagayan ni Nora. Sa pag-iisip nito, nakonsensya siya sa naging reaksyon at sinabi niya kanina. Pinanood niya ang video kung saan masayang naglalaro sina Chloe at Nora hanggang sa biglang natamba si Nora. Huminga ng malalim si Ricardo bago muling tinawagan si Henry na mabilis na sumagot ngunit may malamig na tono, Mr. Willis, nakita mo na ba? Walang kinalaman ang kalagayan ng anak mo sa pamilya ng ward natin. Alam ko, humihingi ako ng paumanhin sa pamilya ng ward para sa dati kong pag-uugali. I was careless at that time. Paumanhin ni Ricardo. No need. Basta wag mo nang sasaktan ulit ang ward family natin. Ngumisi si Henry bago biglang ibinaba ang tawag. Mapait na ngumiti si Ricardo nang malaman niyang ang pamilya Ward ngayon ay may matinding sama ng loob sa kanya, kalimutan mo na yon. Kung may pagkakataon sa hinaharap, tutulungan ko sila. Maya-maya lang, biglang tumingin si Ricardo sa isang direksyon kung saan may isang magandang figure na sumulpat sa tabi niya, Summer. Ikaw ba? Lalagyan ng nobela. Humajijig ang isa at umupo sa kondongan ni Ricardo. Sino pa ba kung hindi ako? Namis mo ba ako? Tumango si Ricardo. Of course I have. Napanaginipan kita palagi. Ganoon ba? Tanong ni Summer sabay tawa ng mahina. Sa susunod na segundo, gumuhit siya ng mga bilog sa dibdib ni Ricardo gamit ang kanyang kamay at tinukso siya. Ang sipag mo talaga sa training mo. Anong level ka na ngayon? Saglit na nag-alinlangan si Ricardo bago sumagot, Grandmaster. Haha, alam ko na. Siguradong nakarating ka na sa antas ng Grandmaster ngayon. Naabsorb mo ba ang espiritong jade na ibinigay ko sa iyo noong nakaraan? Tanong ni Summer. Oo, salamat sa iyo. Napakabuti mo sa akin, Summer. Sabi ni Ricardo na may halong paghanga. Inilibot ni Summer ang kanyang mga mata at binago ang tono ng boses. Nga pala, tama ba ang narinig ko na may leukemia ang anak mo? Bahagyang nagbago ang mukha ni Ricardo habang mahinahong sumagot, Oo, pero na-control ko na. Bakit mo na tanong? Nang marinig ang banggit ni Nora ay kinabahan si Ricardo. Under control. Hahaha -ha -ha, paano kaya yun, pang iinis ni Summer. Anong ibig mong sabihin? Alam mo ba kung anong nangyari sa anak ko? Nag-aalalang tanong ni Ricardo. Naningkit ang mga mata ni Summer nang makita kung gaano siya nag-aalala at dahan daw ang tumango bago muling nagsalita, It's a curse. A curse passed down for thousands of years. Isang sumpa. Anong eksaktong nangyari? Sabihin mo sa akin ang lahat. Si Ricardo ay parehong nabigla at nasasabik sa paghahayag na ito. It's nothing special really, Summer started nonchalantly as she continued on with an explanation, We both share the same surname Willis because we belong to an ancient family, Willis family. Ang pamilyang ito ay nasa loob ng maraming henerasyon at kilala sa mga makapangyarihang miyembro nito na nagtataglay ng mga natatanging kakayahan. Upang maiwasan ang mga kakayahang ito na mahulog sa mga kamay ng kaaway o magamit laban sa kanila ng kanilang sariling mga tao, paliwanag pa niya, ang pinuno ng aming pamilya ay lumikha ng isang lihim na gamot na kailangang inumin ng bawat miyembro bawat ilang henerasyon. Kung sila ay direktang mga inapo o hindi ay hindi mahalaga. Lahat sila ay kailangang uminom ng gamot na ito, she continued solemnly, ang gamot na ito ay talagang isang sumpa na hindi nakakaapekto sa mga direktang umiinom nito ngunit sa halip ay naipapasa ng random sa loob. Apat na henerasyon ng kanilang pinakamalapit na kamag-anak at ang iyong anak na babae ay tila nagmana ng zampa na ito. Sa sandaling marinig niya ang impormasyong ito mula sa tagapagsalita ni Summer. Ang kanyang isip ay tumatakbo sa lahat ng kanyang natutunan ng sinaunang Willis family. Siya mismo ay kamag-anak, at ang sakit ni Nora ay sanhi ng isang uri ng zampa. Dahil sa sinabi ni Summer, na bigla at hindi makapaniwala si Ricardo, Ngunit hindi niya akalaing puro kalokohan ang sinasabi nito. Marahil ito ay maaaring ipaliwanag kung bakit ang hugis dragon na jade pendant ng kanyang lolo ay napakamahiwa, na nagbibigay sa kanya ng dragon kidney at kahit na isang malaking halaga ng dragon inheritance. Hindi kaya napakaganda ng kanyang sariling pagkakakilanlan. Ano ang mangyayari kung masumpa ka? Magkakaroon ba ng panganib na nagbabanta sa buhay? To tell you the truth, Inatake ang anak ko ngayong gabi. Sa oras na iyon, umagus ang dugo mula sa lahat ng pitong orifice at ang kanyang ekspresyon ay masakit na parang namamatay. Ngunit pagkatapos ng ilang sandali, gumaling siya sa kanyang sarili. Ano ang nangyayari? Nag-aalala tanong ni Ricardo. Nag-aalala ito kay Nora, at gusto lang niyang tiyakin na malinaw ang lahat. Sa pagkakaalam ko, aatake ang anak mo tuwing kabilugan ng buwan ng gabi sa hinaharap. At mas magiging masakit at matindi ito sa bawat pagkakataon. Nga pala, ilang taon na ang anak mo ngayong taon? Seryosong tanong ni Summer. She turned four last week. Bakit mo na tanong? Kinakabahang tanong ni Ricardo. Then she has less than three years to live. If this curse is not lifted by her seventh birthday, then her life will come to an end, malamig na sabi ni Summer. Sa pagkarinig nito ay naramdaman ni Ricardo na parang tinamaan ng martilyo ang kanyang utak mabubuhay lang si Nora hanggang pitong taong gulang. Hindi pwede. Talagang hindi. Ano ang dapat kong gawin? Paano ko aalisin ang sumpa? Pakisabi sa akin. Hinawakan ni Ricardo ang braso ni Summer na may nanginginig na boses. Saglit na nag-alinlangan si Summer bago seryosong sinabi, ang Jade Pendant. Hanapin ang hugis dragon na jade pendant at ibigay ito sa iyong anak na isusuot. Maaari nitong alisin ang sumpa at panatilihing ligtas ang iyong anak. Nang marinig ito, tuluyang nagiba ang mukha ni Ricardo. Umiwas siya ng tingin para hindi makahalata si Summer ng kakaiba sa mga mata niya. Nagsisinungaling ang babaeng ito sa kanya. Hindi niya alam na matagal na niyang naibigay kay Nora ang jade pendant na hugis dragon ngunit hindi ito gumana. Ang layunin niya ay para lang sa jade pendant. Hindi pa niya sinasabi sa kanya kung paano talaga aalisin ng sumpa. Siguro lahat ng tungkol sa sumpang ito ay isang bagay din na pinagsisinungalingan niya. Kabanata 204 at apat na pangako sa kanila. Itong hubis dragon na jade pendant ay kasama ng aking ama, at hindi ko siya mahanap kahit saan. Ano ang dapat kong gawin? Mayroon bang ibang paraan? Tanong ni Ricardo sa malalim na boses. Kung ito ay talagang isang sumpa, hindi lamang ang hugis dragon na jade pendant ay magiging walang silbi, kahit na ito ay epektibo, ito ay huli na. Naabsorb na niya ang pendant na iyon. Narinig ni Summer ang tugon ni Ricardo, at isang malamig na kislap ang sumilay sa kanyang mga mata. Sa katunayan, noon pa niya pinaghihinalaan na hindi nagsasabi sa kanya ng totoo si Ricardo, kaya gusto niyang linlanggan siya para ibigay ang Hubis Dragon na Jade Pendant sa kanyang anak. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nasabi niya pa rin ito. Parang nasa tatay niya talaga yung pendant. Mukhang nawala ng interes si Summer na kausapin pa si Ricardo at umiling, wala na. Maliban kung, maliban kung ano, apurahang tanong ni Ricardo. Tumingin si Summer kay Ricardo, bakas sa mga mata niya ang pang-aalipusta at pangungut siya. Maliba na lang kung makakapunta ka sa sinaunang pamilyang Willis at personal na alisin ng pinuno ng pamilya Willis ang sumpa sa iyong anak. Ngunit masasabi ko sa iyo, halos imposible ito. Sa pagkakaalam ko, ang iyong lolo ay isang tax heel sa pamilya Willis. Kung talagang pupunta ka sa sinaunang pamilyang Willis, walang awang papatayin kanila maliban kung makakakuha ka ng lakas upang harapin at makipag-usap sa Sinaunang pamilyang Willis bago ang iyong anak na babae ay maging pito, huwag mo nang isipin ito. Ngunit responsable kung sabihin sa iyo na kahit na ang isang grandmaster ay itinuturing na pinakamataas sa sekular na mundo, sila ay walang iba kundi mga langgam sa harap ng sinaunang pamilyang Willis. Nang matapos siyang magsalita, umupo doon si Ricardo na may pabago bagong ekspresyon. Ngumisi si Summer, sinulyapan ang lalaki ng masama, at pagkatapos ay diretsyong umalis sa pamamagitan ng pagsusuka sa dingding. Sa kanyang opinyon, ang isang Grandmaster lamang, sa loob ng wala pang tatlong taon, na sinusubukang harapin ang napakalaking sinaunang pamilyang Willis, ay imposible lamang. Ang sinaunang pamilyang Willis, ang sumpa, Nora, kung moldite ka talaga, sisirain ka ni Daddy. Ang sinaunang pamilyang Willis, makapangyarihan ba talaga sila? Kahit underworld yun, lalagpasan ni Daddy ang pintuan ng impyerno para protektahan ka sa mortal world. Matapos dumaan sa iba't ibang pagbabago ang mukha ni Ricardo, sa wakas ay naging determinado na ito. Lakas! Lakas lang! Nagnganga ang mga ngipin ni Ricardo. Kinaumagahan, umupo si Ricardo sa tabi ng kama, pinapanood ang pagdilat ni Nora ng kanyang mga mata. Daddy! Daddy! Nang makita ng maliit si Ricardo, agad itong tumalon sa mga bisig nito. Nagkaroon siya ng fit kahapon at nawala ng malay hanggang ngayon lang siya nagising. Daddy, nagkaroon ako ng bangungot. Nanaginip ako na nahulog ako sa bangin, nakakatakot at hindi komportable. Puno ng takot ang mga mata ng maliit habang nagsasalita. Marahang hinaplows ni Ricardo ang mukha ni Nora at sinabing, Nora, huwag kang matakot, isa lang itong masamang panaginip. Okay na ang lahat. Mahal, hindi papayag si daddy na may mangyari sa'yo. Hindi kailanman. Ma'am. Kasama mo dito, hindi ako natatakot. Tumango si Nora bilang pagsangayon. Matapos ihatid si Nora sa kindergarten sa umaga, tinawagan ni Ricardo si Emerson. Pagdating niya, diretsyong tanong ni Ricardo, nabanggit ko na dati bukod sa pera kung may gustong ipagpalit ang ilang natural treasures para sa elixir, pwede rin. May natanggap ka ba? Napagtanto ni Ricardo na ang pinakamalaking hadlang sa pagpapabuti ng kanyang lakas ngayon ay ang manipis ng langit at lupang espiritual na enerhiya. Sa pamamagitan lamang ng pag-absorb ng ilang likas na kayamanan na mayaman sa langit at lupa na espiritual na enerhiya maaari siyang magpatuloy sa paglusot sa mga bagong kaharian. Napailing si Emerson na may mapait na ng ngiti ng marinig ito, hindi pa Mr. Willis. Alam mo kung gaano kadalang ang kahit isang daang taong gulang na ginseng sa kasalukuyan. Mukhang nadismaya si Ricardo matapos marinig ang balitang ito, okay then bantayan mo ako gagawin? Sagot ni Emerson. Matapos siyang paalisan, nakatanggap si Ricardo ng hindi pamilyar na tawag ngunit nag-alinlangan bago pa rin ito sinagot. Sino ito? Isang paos na boses ang nanggaling sa kabilang dulo ng telepono, lola ni Miranda. Oh, Mrs. Low Saglit na huminto si Ricardo sa kamakahulugang nagtanong dahil alam niyang kokon taken siya nila sooner or later. And sure enough, ako na. Ricardo tutupad ka ba sa sinabi mo? Paos na tanong ni Victoria. Anong salita? Nagkunwari siyang hindi alam ang ibig niyang sabihin. Matagal nakatahimikan ang nasa kabilang dulo ng telepono bago muling nagsalita si Victoria sa mahinang boses, I want to live. I don't want to die. Hey hey I understand. Pupuntahan kita agad, nakangiting sabi ni Ricardo habang binabaan siya nito. Nang makilala ni Ricardo si Victoria noong umagang iyon, para siyang nag-init ng kamatayan na para bang maaari siyang mamatay anumang oras. Alam ni Ricardo na ang edad ni Victoria at ang mahinang kalusugan ay nangangahulugan na kahit na huminto si Dr. Hall sa pagbibigay sa kanya ng gamot na nakakaubos ng kanyang lakas, hindi siya mabubuhay ng mas matagal. Tatlong araw. Iyon ang tumpak na pagtatasa ni Ricardo nang makita siya. Hoy bata, nandito ka na pala. Matapos paalisan ang mga katulong sa kanyang tabi, tumango si Victoria kay Ricardo. Hey hey, gumagalaw ang anak mo na si Romeo at ang pamilya niya. Casual na tanong ni Ricardo. Tumingin ng malalim si Victoria kay Ricardo bago tumango bilang pagsang-ayon. You got it right. Tama lahat ng sinabi mo. Simula noong araw na iyon, hindi na ako ginawang egg custard ni Elisa. The day before yesterday, Romeo came to see me and hinted about choose a new family head. Habang nagsasalita siya, kinuha ni Victoria ang isang piraso ng papel mula sa kanyang tabi at itinapon ito sa lupa na may madilim na ekspresyon sa kanyang mukha. Kahapon dumating silang lahat. haha, haha, Ha ha! Ubo! Ubo ubo ubo! Gusto niyang tumawa ng mapanukso ngunit na uwi sa marahas na pagubo. After finally coming down she hoarsely said, Iminungkahi nila na magsagawa ako ng family meeting kahapon para ilipat ang posisyon ng family head kay Romeo. Dinala pa nila itong will para pirmahan ko. Gusto nilang ilipat ko lahat ng shares ko sa assets ng pamilya kay Romeo. Matapos marinig ang balitang ito, ngumisi si Ricardo, alam kong darating yun sooner or later. Let me tell you now you've set up by your own son Romeo and his family do you believe it? Si Victoria ay tahimik na tumingin sa kanya nang walang sinasabi. Either dahil hindi pa rin siya naniniwala sa kanya o dahil ayaw niyang aminin ito ng malakas sa sarili niya. Ricardo, tinitigan siya ni Victoria na may matinding pagnanais na mabuhay sa kanyang mga mata, sabi mo kung gusto kong mabuhay, mahahanap kita. Novel Bean. Pero sabi ko may mga kondisyon din, sagot ni Ricardo na may kasamang ngiti sa labi. Nang marinig ito, nagngangalit si Victoria Ano ang mga kondisyon mo Sabihin mo sa akin ngayon Umiling si Ricardo Not so fast We'll talk about them after today Hindi ba gusto ni Romeo at ng kanyang pamilya na magdaos kayo ng family meeting Kung gayon ay pangako mo sa kanila ngayong gabi ay magkakaroon tayo ng isa Kabanata 205 Actually so through it Nagsalita si Victoria, magkakaroon ng family meeting mamayang 8 PM. Dapat dumalo ang lahat ng miyembro ng pamilya Low. Pati ang dating pinunong natiwalag sa pamilya ay naabisuhan na. Noong una, ayaw sumama ni Kara, ngunit pagkatapos sabihin sa kanya ni Emmanuel ang sinabi sa kanya ni Ricardo noong araw na iyon, siya, bilang kanyang bienan ay agad na nagsabing pupunta siya. Return to the Low family and even become the head. Sinabi ba talaga ni Ricardo? Well then, I definitely have to go. Naniniwala akong hindi ako pababayaan ng manugang ko. Sabi ni Kara. Inilibot ni Emmanuel ang kanyang mga mata. Noong una, mas tutol si Kara sa pagpili ng kanyang anak sa manugang na ito kaysa sa kanya. Now things had changed. Itinuring ba itong biyana na tumitingin sa kanyang manugang at lalong nagkagusto sa kanya? Go ahead. Kahit anong mangyari, tignan natin ang nanay ko. Ah! Tumango si Emmanuel at inisip kung paanong nanghihina at may sakit ang kanyang ina nang huli niya itong makita. Hindi maganda ang pakiramdam niya dito. Hindi niya naisip na maging susunod na pinuno ng low family. Ang gusto lang niya ay makabalik sa pamilya. Kung may babalik niya ang lahat ng kanilang mga ari-arian na orihinal na pagmamayari ng kanyang sariling mga bahagi ng pamilya sa pamilya low kung gayon siya ay masisiyahan. Samantala sa kabilang panig, nang marinig ng pamilya ni Romeo ang balitang ito, tuwang-tuwa sila. Haha, umayag siya kaya magdaraos tayo ng malaking meeting mamayang gabi. Pagmamalaki ni Romeo sa tuwa. That's great. Honey ikaw na ang next head namin. Bulalas ni Elisa sa tuwa. nag si Harlow sa puntong ito, Tay, hindi pa pumipirma si Lola ng anumang testamento. May posibilidad bang may mangyari na hindi inaasahan? Nang marinig ang mga salitang ito, ikanaway ni Romeo ang kanyang kamay, huwag kang mag tungkol dito. Kapag ipinahayag niya na ipinapasa niya ang kontrol sa posisyon ng ulo ng pamilya, natural na mangyayari din iyon. Alam niyang wala na siyang maraming araw ngayon. Kaya't higit na mahalaga sa kanya kung umunlad o hindi ang pamilya ay hindi niya basta-basta aabandonahin ang lahat ng hindi nag-aayos bago mamatay, tiyak na aayusin niya ang lahat. Pero paano kung ipasa ni Lola ang kontrol? Sa iba, tulad ni Uncle Owen o Uncle George. Kinakabahang tanong ni Harlow. Hindi niya gagawin yun. Sino ang pinakaayaw niya ngayon? Dapat sina Miranda at Ricardo ah kaya pagkatapos niyang mamatay, Tiyak na ayaw niyang bumalik si Emmanuel at hindi rin sila makikinabang sa pagiging bahagi muli ng pamilya. Ikaw alam mo naman na ang Tito Owen at Tito George mo ay walang malalim na alitan kay Miranda o Willa sa estilo ng lola mo, mas mabuti pang ligtas kaysa mag-sorry ang bagong posisyon sa ulo ay tiyak na pag-aari ng iyong ama. Tuwang-tuwa si Elisa, tiyak na ililipat niya ang lahat ng bahagi ng pamilya sa iyong ama, na magbibigay sa kanya ng ganap na kontrol sa mga ari-arian ng pamilya. Magiging mayaman ang aming pamilya nang hindi nasusukat. Maaari kaming umupo sa bahay at bilangin ang aming pera araw-araw. Parehong kinilig si Romeo, sa puntong iyon, lahat ng kapamilya ay aasa sa akin para sa kanilang kabuhayan. Hindi ko na kailangang mag-alala tungkol sa kanyang mood swings. Hahaha. -ha -ha. Pagkatapos ng ilang sandali ng pagdiriwang, binago ni Harlow ang kanyang tono at sinabi sa kanyang ama, Tay, huwag mong kakalimutan na bukod sa pagiging padre de pamilya, kailangan mo ring alagaan si Ricardo. Siguraduhin pagbayaran niya ang ginawa niya sa akin. Lola, napangiti si Harlow sa pagbanggit kay Ricardo. I hate him so much, she said with genuine anger. Of course, confident na sagot ni Romeo. Nakaayos na ako. Nasa amin na ang lahat ng ebidensyang kailangan namin laban sa kanya at hindi niya ito maitatanggi. Sumimangot si Elisa na may masamang kislap sa kanyang mga mata habang iniisip niya si Dr. Hall, tapos na siya at wala na ring silbi si Dale ngayon. Dapat ba tayong gumawa ng isang bagay tungkol sa kanya? After some consideration, Romeo nodded slowly, you're right my dear wife. We can't let this get out of hand. Dale knows too much. Kailangan natin siyang alisin. Pagkatapos ay malamig niyang kinuha ang kanyang telepono at nag ng numero. Rohan, alagaan mo si Dr. Hall. Ngunit huwag mong gawin ito sa oras na ito. Maaari mong ilantad kami kung may nangyaring mali kumuha ng isang mamamatay tao sa halip. Mamaya ng hapon sa Life Care Clinic. Si Dale ay gumugugol ng mas maraming oras doon ka makailan kahit na nakikita ang mga pasyente mismo paminsan minsan. Sa sandaling ito ay nakahiga siya sa itaas habang ang isang magandang babaeng doktor ay nagpamasahe sa kanyang ibabang likod. Ang babaeng doktor ay ang dapat niyang apprentice, ngunit alam ng lahat kung ano talaga ang kanilang relasyon. Hey hey, Dr. Hall, siguradong marunong kang mag-enjoy sa buhay. Ang boses ay parang mapaglaro ngunit mapanukso. Napatalon si Dale na gulat na gulat habang sumisigaw ng malakas kasama ang kanyang masahista nang makita nilang may sumulpot na out of nowhere sa loob ng kanilang silid ng walang anumang babala. Ricardo, paano ka nakapasok dito? Anong gusto mo? Kinakabahang tanong ni Dale matapos makilala kung sino iyon. Huwag kang masyadong kabahan, Ricardo chuckled bago sumulyap sa babaeng doktor. Sandaling kumislap ang mga mata ni Dale bago lumingon sa kanya, lumabas ka muna. Pagkaalis ng kausap ay tumingin siya kay Ricardo at nakangiting nagtanong, Ano na, Mr. Willis? May kailangan ka ba sa akin? I gave you face last time at the Low family, what are you doing now? Nagkibit balikat si Ricardo at umupo sa sofa sa kwarto. Matapos titigan ng ilang sandali si Dr. Hall, sinabi niya, Dr. Hall, aminin ko na kahit na ikaw ay sakam at walang prinsipyo, ang iyong mga kasanayan sa medikal ay medyo mahusay. Sa unang tingin, hindi ko nakita kung paano mo sinaktan Mrs. Low. Nang marinig ang pananalitang ito, natigilan si Dale saglit bago nagpanggap na naguguluhan at sinabing, Mr. Willis, hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo. Paano ko sinaktan si Mrs. Low? Nabalitaan ko na siya ay nagkasakit kayo ng iyong asawa dahil sa ilang pagtatalo o iba pa. Then he sneered, ano? Are you trying to blame me kasi baka ikaw talaga ang gustong patayin siya? Mataman siyang tinitigan ni Ricardo habang sinasabi ang bawat salita, kung hindi ako nagkakamali, tiyak na dinagdagan mo ng tuyong karne ng gansa ang gamot ni Mrs. Lowe kapag ginagamot siya. Lalagyan ng nobela. Bahagyang kumislap ang mga mata ni Dale habang sumagot, hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo. Paumanhin ngunit ang aking race eta ay confidential. Hindi ko obligasyon na ibunyag ang alinman sa mga sangkap nito. Kinaykit ni Ricardo ang kanyang mga mata, huwag kang masyadong mabilis magdeny. Hayaan mo na akong tapusin ang pagsasalita. Noong panahong si Elisa ay nag-aalaga kay Mrs. Lou sa ilalim ng iyong plano sa paggamot, Gagawa siya ng egg custard na nagkataong isa sa ang mga paboritong lutuin ni Mrs. Lowe na hinaluan ng tuyong karne ng gansa ay madaling tumagas ang sigla ng mga tao lalo na't nang hina na si Mrs. Lowe sa mga nakaraang episode kung saan siya umubo ng dugo. Hindi na kinaya ng katawan niya kaya pagkatapos ng pagkawala ng sigla araw-araw dahil sa concoction na ito, hami siya. Bukod dito, kahit na dumaan siya sa iba't ibang mga pagsubok o bumalik sa ospital, imposible pa rin para sa kanila na makahanap ng anumang mga lason sa kanyang sistema. Talagang nakamamatay ito nang hindi nag-iiwan ng anumang bakas. Maliba ako. Nang matapos magsalita si Ricardo ay napatingin si Dale sa kanya, bahagyang lumiliit ang kanyang mga pupil habang medyo nagbago ang ekspresyon ng mukha niya. Hindi niya inaasahan na may makakakita sa kanyang walang putol na pamamaraan na ganoon. Ang taong ito ay may kamangha-manghang mga medikal na kasanayan. Kabanata 206 na huwag subukan ang anumang magarbong. Gayunpaman, kahit na nabigla si Dale sa loob, hindi niya ito aaminin. May ngiti siya sa mukha at inusenteng sinabi, Mr. Willis, kailangan kong sabihin na mayroon kang lubos na imahinasyon. Pero sorry to disappoint you, this is just your speculation without any evidence. There was no goose jerky in my ang naunang race eta ay imahinasyon mo lamang. Huwag mong aminin. Ngumisi si Ricardo at saka tumingin kay Dale at sinabing, Dr. Hall, naisip mo na ba kung ano ang gagawin sa iyo ng pamilya ni Romeo pagkatapos nilang tulungan silang patayin si Mrs. Low. Ang bagay na ito ay tiyak na hindi nakikita ng iba at gayon pa man ay ikaw. Masyadong maraming alam tungkol dito. Nahulaan mo na kaya nilang patayin si Mrs. Low ng ganoon kadali. Maliligtas ka ba nila? Nang marinig ang pahayag na ito mula kay Ricardo, kumislap ang mga mata ni Dale ngunit natatawa pa rin siya, Ricardo, hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. Lahat ng mga akusasyong ito ay yung sariling ligaw na hula. You know best whether or not they're true. Nakita kong umitim ang nuo mo ngayon na ang ibig sabihin ay malapit nang dumating ang malas. Siguradong gugustuhin ka ni Romeo na patahimikin ang tuluyan. Kung ayaw mong mamatay, ikaw. Mas mabuting makipagtulungan sa akin at tumstigo laban sa kanila mas sisiguro ko ang iyong kaligtasan. Malamig na wika ni Ricardo. Hindi ko pa alam kung ano ang pinagsasabi mo. Sagot ni Dale na may galit na ekspresyon. Fine. Sana hindi ka magsisi, walang ekspresyong tumanggaw si Ricardo bago tuluyang umalis. Pagkaalis niya, patuloy na nagbabago ang mukha ni Dale na nagtatago ng ilang pagkabalisa sa loob niya. Damn, it wouldn't be possible for Romeo to come after me, right? Hindi imposible. Hindi, hindi, kailangan kong umalis sa Edoland. Noong una, gusto ni Dale na maghintay hanggang sa makita niya kung paano nangyari ang mga bagay-bagay kay Ricardo bago bumalik sa Sloughmore. Ngunit, ang mga salita ni Ricardo ay nakaramdam siya ng panganib na papalapit. Nagdesisyon agad siya. Makalipas ang labin limang minuto. Sumakay si Dale sa isang Mercedes G-Class SUV kasama ang kanyang batang apprentice. Gayunpaman, ang hindi napapansin na katotohanan ay, si Ricardo ay sumunod sa kanila ng tahimik sa isang Bentley Malsa na kotse. Makalipas ang labing minuto nang dumaan si Dale sa isang kalsada sa labas ng sentro ng lungsod ng Edoland. Screech. Pop. Sinasabayan ng nakakatalim na tunog ng preno pati na rin ang tunog ng pagputok ng gulong. Ang Mercedes G-Class SUV ay tumama sa isang nail strip na naging dahilan ng pag-ikot nito nang wala sa kontrol na halos mabaligtad ng buo. Sa sumunod na segundo, isang van ang lumitaw at ilang mga asasin na nakasuot ng itim na hood ay tumalun palabas ng kotse. Master, may tao dito. Sa sobrang takot ng batang disipulo ay napasigaw siya sa gulat. Nagulat din si Dale at bumilis ang tibok ng puso niya. Tama si Ricardo, may gustong umatake sa kanya. Papatayin siya ni Romeo. Damn it! Sa sandaling iyon, napuno ng galit at gulat ang puso ni Dale. Master, ano ang dapat nating gawin? Ano ang dapat nating gawin? Tanong ng batang disipulo sa nanginginig na boses na may luha sa kanyang mga mata. Tumahimik ka. Galit na sinampal siya ni Dale pero siya mismo ay nanginginig na rin sa takot. Nakita niya ang mga taong ito na papalapit sa kanila na may layuning pumatay. Ang kanilang matatalas na kutsilyo ay sumasalamin sa nakakalamig na liwanag sa ilalim ng araw. Biglang may lumitaw na figure sa harap ng kanilang sasakyan at pumwesto sa pagitan nila at ng mga asasin. Ricardo. Nakita siya ni Dale at baka sa mukha niya ang pagtataka. Ricardo, iligtas mo ako. Iligtas mo ako. Ibinaba ni Dale ang bintana ng sasakyan at agad na sumigaw, basta iligtas mo ako, tutulungan kitang tumstigo laban kay Romeo. F asterisk at skin hell, gusto niya talaga akong patayin. Malamig na sinulyapan siya ni Ricardo bago sinabing, "Sinabi mo yan. Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. Ang kalaban ng kalaban ko ay kaibigan ko. Kung gusto akong patayin ni Romeo ay tiyak na tutulungan kita." Kumpiyansang saad ni Dale, "Yes, yes, we can all be your witness." Mabilis na dagdag ng batang disipulo. Sa puntong ito, ang mga asasin na iyon ay mabangis na tumitig kay Ricardo na may intensyong pumatay sa kanilang mga mata. Ngumisi ang pinuno, anak, kung ayaw mong mamatay, magwala ka. Mind your own business. I'm sorry but they're useful to me. At para malaman mo kung ayaw mong mamatay, magwala ka. Walang ekspresyong babala ni Ricardo. F asterisk ang lalaking ito ay naghahanap ng kamatayan. Atake muna patayin mo muna siya pagkatapos ay harapin ang lahat sa loob ng kotse. Walang pag-aalin lang na ikanaway ng pinuno ang kanyang kamay sa pag-utos sa ilang mga asasin na agad namang sumalakay kay Ricardo na may hawak na mga armas. Gayunpaman, malamig na ngumuso si Ricardo bago diretsyong humarap sa kanila. Boom boom boom. Bagamat ang mga asasin na ito ay mga bihasang manlalaban, nang sila ay nahaharap sa mga suntok ni Ricardo, sila ay pinalipad pabalik ng sunod-sunod na dumura ng dugo sa paglipag sa lupa. Nang makita ang eksenang ito, lahat sila ay nagpahayag ng pagkagulat sa kanilang mga mukha. Umalis ka na lang. Ayokong kumitil ng buhay ngayon. Kinawayan ni Ricardo ang kanyang kamay senyales na umalis na silang lahat. Lalagyan ng nobela. Ayaw niyang makaakit ng gulo, kaya nagpigil siya sa paghampas. Kung hindi, pagkatapos na maalis ang mga mamamatay tao na ito, kailangan niyang harapin ang resulta. Puno ng hinala at kawala ng katiyakan ang mga mata ng lead assassin. Anak, naalala kita. Makikita mo. Fair na. Sa sumunod na segundo, nag-check out siya at nagngangalit ang mga ngipin bago gumapang muna sa van. Sunod-sunod ding bumangon ang iba pang mga assassin at tumakas sa gulat. Habang pinagmamasda ng van na mawala sa malayo, nakahinga ng maluwag si Dale at ang kanyang batang apprentice sa kanila ni Mercedes G. Tumingin si Dale kay Ricardo na kumikislap ang mga mata. Hindi niya inaasahan na ganito kalakas ang batang ito. Bumaba ka. Sa sandaling ito, lumakad si Ricardo. Nag-alinlangan sandali si Dale at ang kanyang batang apprentice habang binuksan ang pinto ng kotse at lumabas. Mr. Willis, thank you for saving our lives. Thank you so much. Pasasalamat ni Dale. Nanatiling walang ekspresyon si Ricardo habang umiiling, "No need to thank me. Remember what you said earlier tonight. Help me identify Romeo." Nang marinig ang pagtatanong nito mula kay Locke, ilang beses na kumikislap ang mga mata ni Dale habang sumagot, "Mr. Willis. I can help identify him but if I do that, then I won't be able to avoid any involvement sarili ko. Sumagot si Ricardo ng, ham. Bago sinabing malamig, sa tingin mo kaya ka bang patayin ng mga asasin na iyon? Kung hindi sila, sa tingin mo kaya ko. Dalawa lang ang pagpipilian mo, mamatay o maging informant. Nang marinig ang tugon na ito ni Ricardo ay namutla ang mukha ni Dale habang mabilis na ikinumpas ang kanyang mga kamay habang sinasabing, No. No. I promise. I promise. Malamig na tinitigan ni Ricardo si Dale bago ito tinapik sa balikat at sabay sabing, You better not play any tricks on me because if you do, you will definitely regret it. Kabanata 207 mayroon bang parehong nakasaksi at pisikal nakatibayan. Hindi ko kaya. Kahit bigyan mo ako ng lakas ng loob, hindi ako maglalakas loob. Umiling si Dale, mukhang sinsero at natatakot. That's for the best. May family meeting ang low family mamayang alas 8. Tandaan na dumalo ka, ni Ricardo, tinapik ang balikat ng batang apprentice bago sila binigyan ng tagubilin. Pagkaalis niya ay nag-alinlangan ang mga mata ng batang apprentice. Master, kailangan ba talaga natin siyang tulungan na tumstigo? Bakit hindi tayo tumakbo ngayon? sa kapangyarihan natin sa Swakmore hindi siya maglalakas loob na habulin tayo doon. Sino ang nakakaalam kung sino ang mamamatay? Malamig na tumawa si Dale. Takbo. Bakit tayo tatakbo? May plano ako. Isang matalim na tingin ang sumilay sa kanyang mga mata. Panghihinayang. Bata, masyado ka pang walang muwang. Sa tingin mo kaya mo akong takutin. Sisiguraduhin kung pareho kayong matulala ni Romeo. Ang pag-aaway ninyong dalawa ay mapapakinabangan ko lang sa huli. Hahaha. -ha -ha. Nang gabing iyon sa Lowe's Mansion, nagtipon ang lahat sa malaking patio. Lahat ng miyembro ng pamilya Low ay naruroon direkta o hindi direkta. Mahinang nakaupo si Victoria sa isang mataas na upuan habang si Romeo at ang kanyang pamilya ay magalang na nakatayo sa tabi niya. Ma, uminom ka ng tubig, inalok ni Elisa kay Victoria ang isang tasa ng tsaa na may masunerang ekspresyon. Naroon din ang Tito Owen ni Miranda, Tito George at Tita Jennifer ngunit bakas sa mukha nila ang pagkadismaya at pagkapuot nang tumingin sila sa pamilya ni Romeo. Ang bawat isa ay nakaamoy ng hindi pangkaraniwang amoy sa hangin, at habang tinitingnan nila ang may sakit na hitsura ni Victoria, alam nila na ang pagpupulong ng pamilya ngayon, na ipinatawag ni Victoria, ay malamang na matugunan ang mga bagay na may kaugnayan sa kanyang huling pagsasaayos. Sa pagmamasid sa pamilya ni Romeo, paminsan-minsang mga ekspresyon ng pag-asa at kasiyahan ang sumili sa kanilang mga mukha, at lahat ay may ilang mga inaasahan sa kanilang mga puso. Tahimik na nakaupo si Victoria, na natiling tahimik sa kabuuan. Tila nang hina siya hanggang sa hindi na niya gustong magsalita. Mom, what's wrong? Dalhin ba namin kayo sa ospital? Iminungkahi ni Jennifer, ang tiyahin ni Miranda. Oo, inay, tiyak na mahahanap namin ang pinakamahusay na doktor para sa iyo. Nagpahayag din si Owen. Hinaway kaway ni Victoria ang kanyang kamay, nahanap ko na ang pinakamahusay na doktor. Owen, Jennifer at this point, mom already have a idea in her heart. Kung gusto mong sisihin ang isang tao, sisihin mo ang maldita na si Ricardo at ang maliit na puta na si Miranda. Kung hindi dahil sa kanila, magiging ganito ba si nanay? Puno ng galit ang mukha ni Romeo. Tama. Siya ay nasa ganoong katanda na, at ang sakit ay dumating na parang gumuho na bundok. Dapat nating gampanan ang ating mga tungkulin bilang anak at gawin ang lahat ng ating makakaya. Ang pangunahing layunin ngayon ay upang humingi ng hustisya para sa kanya bago. Umalis siya. Nakita ninyong lahat noong araw na iyon, pinalayas ng pamilya Emmanuel si Dr. Hall, at pagkatapos ay hinayaan siyang gamutin siya ni Ricardo. Dahil dito, parang gusto siyang patayin ng lalaking iyon. Nagngagat ang ngipi ni Elisa at sinabing. Sinadya niyang magsalita ng malakas para marinig ng lahat ng loos. Nang matapos siyang magsalita, may bulungan sa mga miyembro ng pamilya Low. Hindi ko inaasahan na magagalit si Mrs. Low dahil sa pamilya ni Emmanuel. Tinatrato ni Ricardo si Mrs. Low. Paano magiging maayos iyon? Sino ang hindi nakakaalam na siya ay nagtataglay ng sama ng loob kay Mrs. Low at hinihiling ang kanyang kamatayan? Sa pakikinig sa mga talakayang ito, lihim na nasiyahan sina Romeo, Elisa, at Harlow. Sa sumunod na sandali ay tumingin si Romeo sa ilang anapormadong tauhan sa tabi niya. Mr. Foster, dapat mong tiyakin ang hustisya ngayon at parusahan ang mga nananakit sa iba. Mariing sabi ni Romeo. Tumango ang isang well-built middle-aged na lalaki na nakauniforme, Mr. Lowe, makatitiyak ka na hanggat ang ebidensya ay tiyak, sisiguraduhin kung mabibigyan ng hustisya si Mrs. Lowe at ang buong pamilya Lowe. Sa sandaling ito, maraming tao ang nakatingin kay Malcolm Foster at sa kanyang mga kampan na may hinala. Parang buong paghahanda ang ginawa ng pamilya Romeo ngayon. Nagpatawag pa sila ng mga alagad ng batas. Sa pagtingin kay Malcolm at sa kanyang mga tauhan, ang ilang mga tao ay nagsimulang makaramdam ng pagkabalisa sa kanilang sarili. Nandito na sila. Dumating na ang pamilya ni Emmanuel. Napatingin si George sa pinto na sumisigaw ng malakas. May nerve talaga silang magpakita dito. Lalagyan ng nobela. Natatakot ako na hindi nila alam kung ano ang hinihintay nila ngayon. Lahat ay tumingin sa pamilya ni Emmanuel na may kakaibang mga mata na puno ng malisya. Para silang tumitingin sa mga kriminal o katulad nito. Ang sumunod na segundo ay naghiwalay ang lahat sa dalawang panig na lumikha ng isang kapaligiran ng mapanghusgang tensyon na nagpakaba kay Emmanuel, Cara, Miranda, at Mason maliban kay Ricardo na may katahimikan na nakasulat sa buong mukha na may kasamang ngiti. Hehe andito na tayong lahat. Hinihintay mo na lang ba kami? Nakangiting tanong ni Ricardo. Ricardo, evil-hearted scoundrel. Tingnan mo ang ginawa mo sa nanay ko pagkatapos naming ipagkatiwala sa iyo. Galit at inis na sigaw ni Romeo. I knew it. Pinaalis mo si Dr. Hall dahil gusto mong saktan ang lola ko. Inakusahan si Harlow sa pamamagitan ng nagngangalit na mga ngipin. Sabihin mo sa amin, ano ang ibinigay mo kay Mrs. Low na muntik na siyang mapatay. Lumapit si Elisa na may malaking akusasyon. Oh, ako ang dahilan ng kalagayan ni Mrs. Low. Hindi ba Dr. Hall ang kinuha mo? Tumaas ang isang kilay ni Ricardo at ngumisi. Huwag mong ipagkaila. May mga testigo at ebidensya tayo ngayon, kaya walang puwang ang mga palusot mo. Malamig na ngumuso si Romeo at pumalakpak ng mga kamay. Pagkatapos, lumabas ang isang katulong mula sa pamilya Low na may hawak na isang bag ng basura na nakolekta niya mula sa paglilinis ng mansyon gaya ng dati. This is something I found while cleaning up drug residue, she said as she pointed at Ricardo with her hand extended towards him. Nakita kung itinapon niya ito. Tumango si Romeo habang kinukuha ang bag sa kamay ng kasambahay at malakas na ibinalita sa lahat, nasubukan na namin itong mga residuo ng droga sa bag na ito na naglalaman ng sobrang dami ng arsenic elements. He then pointed at Ricardo with an imposing tone, Ricardo, tell us why there are such toxins in the medicine that you gave my mother under the pretext of treating her disease. Gusto mo bang lasunin siya? Ambisyoso kang kontrabida. Nagkagulo ang karamihan ng marinig ang paghahayag na ito. Arsenic toxin. Lason yan. Walang awa talaga si Ricardo. Gusto niyang patayin si Mrs. Low. Sa sandaling ito, humakbang si Malcolm ng mahigpit na itinuro si Ricardo, Ricardo, kung ipagtatapat mo ngayon ang tungkol sa pagkalason sa iyong sariling ayon marahil ay magiging madali sila sa iyong pangungusap. Tumaas ang isang kilay ni Ricardo habang sinusukat si Malcolm habang sinasabing, hey hey! At sino kaya ang nagsasalita ngayon? Kabanata 208 mayroon akong saksi na magpapatunay sa aking kawalang kasalanan. Ako si Malcolm Foster, ang pinuno ng Punishment Division sa Edolands North District. Kung may nagawa kang mali, iminumungkahi kahi kung umamin ka na. Malamig na sabi ni Malcolm. Ang kanyang ekspresyon ay mabagsik at nakakatakot. Umiling si Ricardo. Wala naman akong ginawang masama. Ano ang kailangan kong ipagtapat? Ngumuso si Romeo at itinaas ang ebidensya sa kanyang kamay, tinuro ang kasambahay sa kanyang tabi. Ricardo, mayroon kaming parehong mga saksi at pisikal na ebidensya ngayon. Hindi ka maaaring makipagtalo sa iyong paraan ng isang ito. May sasabihin ako sa iyo ang aking ina ay maayos bago siya nakatanggap ng paggamot mula sa iyo, ngunit ngayon siya ay kalahating patay. Kami, magpapacheck out siya ngayon at alamin kung may labis na antas ng pagkalaso ng arsenic sa kanyang katawan lahat ay salamat sa ginawa mo. Nagsalita din si Harlow na may galit, Ricardo, may mga testigo at pisikal na ebidensya na kami laban sa iyo ngayon. Hindi ka na makakatakas. Paano kung ipasuri mo rin ang lola ko? Tingnan natin kung tumutugma ito sa ebidensyang ito. Owen, George, Jennifer, nakita ninyong lahat noong araw na si Ricardo ang pumalit sa paggamot ni Mrs. Low. Tingnan ninyo ngayon ang kalagayan ni Mrs. Low. Hindi ba dapat siya ang mananagot sa nangyari? Malakas na sigaw ni Elisa. Bahagyang tumango sina Owen, George at Jennifer habang nakatingin kay Ricardo ng hindi magiliw na mga mata. Ngayon, sa pagpapatutuo ng mga tao at pagpapakita ng nalalabi ng gamot, malakas na ipinahayag ng pamilya ni Romeo ang kanilang intensyon na ipasuri ang katawan ni Victoria para sa mataas na antas ng arsenic. Ang lahat ng ebidensya ay tila nagpapatunay sa, katotohanan, na nilaso ni Ricardo si Victoria na may layuning saktan siya. Bullshit. Ang mga nakasaksi at pisikal na ebidensya ay madaling mapeke. Hindi posibleng sakta ng bayaw ko ang lola ko. Ipinagtanggol ni Mason si Ricardo sa puntong ito habang sina Emmanuel at Kara ay nakiisa sa pagsasabing, kung talagang sinaktan niya siya, bakit niya tayo dadalhin dito? Malamig na wika ni Miranda, this is ridiculous. Ricardo told me himself that he never treated my lola before so where did these traces came from? Nang marinig ang pahayag na ito ni Miranda ay nagdulot ng ilang beses na kumikislap ang mga mata ni Romeo, paano yun posible? Dahil lang sa sinabi niyang hindi nangyari yun ay hindi nangyari. Hindi mo siya basta-basta mapoprotektahan ng ganito. Tama, Mr. Foster, siya ang asawa ni Ricardo. Kung tutuusin paano tayo magtitiwala sa mga sinasabi niya? Ngumisi si Harlow. Sa sandaling ito, ibinuhus ni Ricardo ang kanyang mabituing tingin ng enerhiya ng dragon habang nakatingin siya kay Victoria at nakita niya ang ilang berdeng laso na kumakalat sa loob ng kanyang katawan na nagpapahiwatig ng isang tiyak na dami ng arsenic poison na talagang umiiral sa kanyang sistema. Napasulyap-sulyap si Ricardo sa tasa ng tsaa sa tabi ni Victoria, hehe, talagang walang iniwan na butas ang pamilya ni Romeo sa pag sa akin. I have to admit, if I were really treating Mrs. Lowe this past few days, I'm definitely implicated in this poisoning case, patuloy niya. Kung hindi ako mag-iingat, ang kaso ng pagkalason sa isang tao ay tiyak na ilalagay sa akin. Sa sandaling iyon, malamig na bamantong hininga si Malcolm at sinenyasan ng kanyang mga uniformadong opisyal na kunin si Ricardo para sa pagtatanong. Ibalik mo siya at makipagtulungan sa ating investigasyon. Utos niya. Opo, ginuo. Matigas na sagot ng mga opisyal habang papalapit kay Ricardo na nakapusas at nakahanda. Anong ginagawa mo? Hindi ka pwedeng manghuli ng isang tao nang hindi mo muna iniimbestigahan. Tutol ni Miranda habang humahakbang siya sa harapan ni Ricardo na may proteksyon. Lalagyan ng nobela. Binabawi lang namin siya para tumulong sa investigasyon namin. Tumabi ka na lang at huwag kang makialam sa opisyal na negosyo. Matigas na sagot ni Malcolm. Sa sandaling iyon, nakita na niya si Ricardo bilang sospek sa kinakaharap na kaso. Who oh, dares take my brother in law away? Galit na tanong ni Mason. Anong gagawin mo dyan, Mason? Gumamit ng dahas. Tinukso siya ni Harlow habang si Elisa naman ay nginisyan si Ricardo na, Willis, alam kong malakas ka, pero kung sa tingin mo ay kaya mong labanan ang pag-aresto then go ahead. Alam ng buong pamilya na kahit na makapangyarihan si Ricardo, walang paraan na makakalaban niya ang mga pambansang ahensya. Kung siya ay maglakas loob na lumaban, kung gayon ang kanyang krimen ay magiging mas matindi. Biglang isang malakas na boses ang umalangaw-ngaw mula sa likuran nila, who dares arrest someone directly. Lumingon sila at nakita nila ang isang kahangahangang nasa katanghaliang gulang na lalaki na may kasamang ilang mga subordinate na naka plain close na kumpiyansa na pumasok sa mansion ni Lowe. Nakilala agad siya ng maraming tao at nagulat sa presensya niya doon, Mr. Burke. Bakit siya nandito? This is Mr. Burke from Edoland's Punishment Department. What brings him here today? Bakit siya dumating? Masungit na tinitigan ni Harlow si Lionel bago sumigaw, sino ka sa tingin mo? Sinusubukang hadlangan ng opisyal na negosyo. Gusto mo bang mamatay o ano? Ramdam ni Romeo na hindi mapigil ang pagkibot ng kanyang talukap ng magsalita si Harlow ng ganito. Alam niya kung sino si Lionel ngunit tila hindi alam ni Harlow. Mabilis na umakyat si Malcolm para batiin si Lionel, Mr. Burke. What brings your visit here today? Bakit may nagbigay sa iyo ng autoridad na arbitraryong arestuhin siya? Matigas na tanong ni Lionel bago idinagdag, kung hindi ako nagpunta dito ngayon, magkakagulo kaya ang mga bagay sa ilalim ng iyong mapagbantay. Mr. Burke, lahat ng ebidensya ay nagtuturo kay Ricardo Willis bilang sospek, Sinusunod ko lang ang protocol sa pamamagitan ng pagtatanong sa kanya na pumasok para sa pagtatanong, sabi ni Malcolm, pawis na pawis. Ngumuso si Lionel at ibinaling ang atensyon kay Ricardo, tumango sa kanya at sinabing, Mr. Willis, nandito ako ngayon para masiguradong mabibigyan ng hustisya. Kung inusente ka, walang sino man ang maaaring magbintang sa iyo o huhuli sa iyo. Malamig siyang tumingin kay Harlow at sinabing, Miss, I am the Chief Enforcer of Edoland's Punishment Bureau. Alam mo ba kung sino ako ngayon? May karapatan ba akong makialam sa mga tungkulin ni Malcolm? Nanlaki ang mga mata ni Harlow sa gulat at namula ang mukha niya nang marinig ang revelasyong ito tungkol sa pagkakakilanlan ni Lionel. Hindi niya inaasahan na isa itong mataas na opisyal. At parang kakampi niya si Ricardo. Paano nagawa nitong kaibiganin kahit ang chief enforcer ng Edoland? Mr. Burke, lahat ng ebidensya ay nagpapakita na gustong sakta ni Ricardo ang aking ina. Siguradong hindi mo pa ang isang kriminal. Tanong ni Romeo na kumikislap sa kanyang mga mata. Palihim siyang nginisyan sa loob paano kung nagpakita si Lionel. Ang ebidensya na mayroon sila ay sapat na upang ipako si Ricardo. Tama, dahil nandito rin si Mr. Burke para sa hustisya at mayroon tayong parehong saksi at pisikal na ebidensya laban kay Ricardo walang paraan para makatakas siya. Galit na nagngangalit si Elisa. Bahagyang kumunat ang nuo ni Lionel bago muling bamaling kay Ricardo, may sasabihin ka pa ba? Kung may anumang patunay na magpapatunay na inusente ka, mangyaring ipakita ito. Tumango si Ricardo bago tumingin ng diretsyo sa pamilya ni Romeo na tuwang-tuwa na sa kanilang pagkapanalo, may saksi ako na magpapatunay sa aking pagiging inusente. Tumawa ng mapanukso si Romeo, saksi. Hahaha. -ha -ha. Don't tell me Miranda or Mason. Hindi sila qualified witness. Umiling si Ricardo bago itinuro ang direksyon ni Victoria, my witness is Mrs. Lowe. Napasinghap ang lahat sa pagkabigla ng marinig ang paghahayag na ito paano siya maituturing na isang karapat dapat na saksing, biktima. Kabanata 200 at Sham na pinalabas mo siya. Pinapanood si Ricardo na itinuro si Victoria, na sinasabing siya ang kanyang saksi, lahat ay nagsuot ng mga ekspresyon ng pagkamangha. Ano? Si Mrs. Low ang saksi ni Ricardo. Baliw siguro si Ricardo. Sino ba ang hindi nakakaalam na pinakaayaw ni Mrs. Low ang lalaking ito? Paano siya magpapatoto para sa kanya? Matapos magulat, hindi napigilan ni Romeo na matawa, gusto mong tumstigo ang nanay ko para sayo. Hahaha, paano mo naisip ang ideyang ito? Ngumisi din si Harlow. May mapanuksong ekspresyon sa mukha ni Elisa na para bang may narinig siyang biro. Nadama ng buong pamilya Lowe na si Ricardo ay nag-ilusyon at nagsasalita ng walang kaparirikan. Gayunpaman, nanatiling kumpiyansa si Ricardo at tumingin kay Victoria, Mrs. Low, ikaw na ang magsalita. Sa sumunod na segundo, sa gitna ng mapanukso o mapangasar na tingin ng lahat ng naroroon, dahanda ang tumayo si Victoria. Lalagyan ng nobela. Lahat ay natigilan at nagpakita ng mga ekspresyon ng pagtataka at pagdududa. Nakipagtulungan talaga si Victoria kay Ricardo ng ganito. Hindi ba dapat wala siyang kinalaman sa kanya dahil sinumpa ang magkaaway sila? Nang makita nilang tumayo si Victoria, tumahimik ang buong silid habang pinagmamasdan ng lahat ang tagapagsalita ng buong Low family. Hindi ako ginagamot ni Ricardo. Sabi ni Victoria sa kalmadong boses habang nakatingin ng diretsyo sa pamilya ni Romeo pagkatapos tumayo sa kinauupuan niya. Bagamat paos at mahina ang boses niya, maririnig iyon ng lahat. Nagkaroon ng kaguluhan sa buong silid. Talagang ito ang pinakamalaking sorpresa ngayong araw na ikinagulat ng lahat. Totoo pala ang sinabi ni Miranda kanina. Hindi kailanman ginamo ni Ricardo si Victoria. Ano bang sinasabi mo? Nawala ba sa isip mo si Ricardo? Binigyan ka ba niya ng kahit anong obedience potion? Nagiba ang ekspresyon ni Elisa, sinisigawan si Victoria, ang kanyang tono ay hindi sinasadyang tumaas. Para siyang medyo naiinis. Nay, ano pong gamot ang ibinigay sa inyo ni Ricardo? Bakit po kayo nagsasalita ng walang kaparirikan? Alam naman ng lahat na pagkaalis ni Dr. Hall ng walang humpay ay pinagamot kayo ni Ricardo. Nagdilim na rin ang ekspresyon ni Romeo ngayon. Lola, nalilito ka ba o ano? Bakit mo tutulungan ang isang maliit na pritong tulad niya? Nanas din si Harlow ngayon din. Sa sandaling ito nakaramdam ng pagkabalisa ang kanilang buong pamilya. Wala akong naitulong kahit kanino. Nagsabi lang ako ng totoo. Kahit kailan hindi ako pinainom ni Ricardo ng gamot at ni hindi niya ako ginagamot. Sabi ni Victoria sa malalim na boses. So paano ka naging ganito? Nagngangalit si Romeo habang nagtatanong. Nang marinig ito, ngumuso si Victoria at tumingin sa anak na si Romeo. Paano ako naging ganito? Dapat kayong lahat ang sesegot sa tanong na yan. Ikaw, anong ibig mong sabihin? Tinadya ka ni Elisa ang paa at sumigaw. Sa pagkakataong iyon, humakbang ang katulong na nag-aalaga kay Victoria. Mas malakas ang boses niya kaysa kay Victoria, na ginagawang malinaw para marinig ng lahat. I can also testify that he has not come to treat Mrs. Low these past few days. Ni hindi ko nga siya nakikita. Kaya hindi ko alam kung saan nang galing itong mga drug residues. Napatulala ang pamilya ni Romeo at ang kasambahay sa paglilinis. Hindi man lang dumating si Ricardo para gamutin si Victoria. Nagkagulo na naman ang buong kwarto. Hindi kailanman ginamo ni Ricardo si Mrs. Low. Kaya saan nanggaling ang mga residuo ng gamot na may lalagyan ng arsenic na ito? Frame up. Hindi ko akalain na si Mrs. Lowe ang magpapatuto para kay Ricardo. Kung talagang tinatrato ni Ricardo si Mrs. Lowe noon, hindi niya magagawang maghugas ng kamay dito. Napakatuso ng pamilya ni Romeo. Sa puntong ito, malamig na ngumuso si Lionel habang tinitigan ang pamilya ni Romeo kasama na ang kasambahay na nagsinungaling, ngayon may sasabihin ka pa ba? Ang pamilya ni Romeo ay may hindi tiyak na ekspresyon sa kanilang mga mukha habang ang katulong ay namutla sa takot sa ilalim ng nagyayalong tingin ni Lionel. Nasira siya sa pag-iisip sa isang iglap. Ako! Wala akong alam! Si Romeo ang nagbigay sa akin ng mga resido ng droga na iyon at sinabi sa akin kung ano ang sasabihin. I, I was just following orders. I'm inusente. Dahil dito, ang pag-frame ni Romeo kay Ricardo ay naging mas maliwanag kaysa dati. Pinandilatan ni na Romeo, Elisa at Harlow ang kasambahay na may mga mata na puno ng puot na parabang wala silang ibang gusto kundi patayin siya kaagad. Romeo, hindi ko akalain na gagamitin tayo ng pamilya mo bilang mga pawn. Romeo, Elisa, napakalayo mo. I can't believe na sinundan kita kanina nung pinagbintangan natin si Ricardo. Are you trying to get us killed? Sa pagkakataong ito ay nagpakita ng galit sina Owen, George, at Jennifer dahil pakiramdam nila ay ginamit sila ng pamilya ni Romeo. Lahat sila ay nagdisenyo mula sa simula hanggang sa katapusan. Mr. Burke, kinulit nila ang aking manugang. Ngayon ay may konkretong ebidensya laban sa kanila. Maaari mo na ba silang arestuhin? Pinandilata ni Cara ang pamilya ni Romeo na nagngangalit ang mga ngipin habang sina Emmanuel, Miranda, at Mason ay mukhang galit na galit na wala ng iba kundi ang mabigyan ng hustisya ang pamilya ni Romeo. Alisin mo sila. Tumango si Lionel at ikanaway ang kanyang kamay sa kanyang mga nasasakupan. Nang marinig ito, mabilis na pinangunahan ni Malcolm ang kanyang mga tauhan na sumugod at arestuhin sila. Gayunpaman, sa sandaling iyon, nagsalita si Ricardo sa mahinang boses, sandali lang, huwag tayong magmadali. Sa sumunod na segundo, sa gitna ng naguguluhang mga ekspresyon ng lahat, malamig siyang umisi, hindi ba nakakasawa na arestuhin lang sila ng isang kaso? Mas malaki pa ang naghihintay sa kanila. Habang nagsasalita siya, naging matigas ang tono ni Ricardo, dahil hindi ako ang may gawa nito, sa tingin mo paano napunta sa ganito si Mrs. Low? Nang matapos siyang magsalita, napagtanto ng lahat ang nangyayari at matagal na tinitigan si Romeo at ang tatlo niyang pamilya. Ricardo, anong ibig mong sabihin? Bumilis ang tibok ng puso ni Romeo sa gulat na tanong nito. Mrs. Low ended like this because of you and Miranda. At dahil din sa pinalayas mo si Dr. Hall pero hindi mo ginamo si Mrs. Low. Hindi mo matatakasan ang responsibilidad sa kalagayan niya. Nagngangalit si Elisa at gustong kumagat pabalik kay Ricardo. Nagmura din si Harlow, kahit na frame ka namin, hindi ibig sabihin na lahat ng masama ay kasalanan namin. Sinasabi mo bang sinaktan natin ang lola ko? Anong ebidensya ang mayroon ka? Ricardo chuckled, gusto mo ng ebidensya? May isa pa akong saksi Dr. Hall. Nakipagtulungan siya sa inyong lahat para saktan si Mrs. Lou sapat na ang isang dirty witness, right? Nang marinig ang pahayag na ito ni Ricardo, natigilan saglit ang pamilya ni Romeo habang humahawak sa malamig na tawa. Dr. Hall! Hahaha! -ha -ha. How could he testify for you when he has already? Pinigilan ni Romeo ang sarili na tapusin ang tanong na muntik ng maglabas ng mahalagang bagay. Anong nangyari sa kanya? Pinatahimik mo ba siya? Tanong ni Ricardo na may kasamang ngiti sa labi. You little brat! Bantayan mo yung bibig mo! Galit na sigaw ni Romeo habang kumpiyansa idinagdag, nasaan si Dr. Hall kung ganoon. Hayaan mo siyang magpatutuo para sa iyong sarili kung talagang may ganoong pagkakataon. Ngumuso ng masama si Ricardo, hindi na kailangang magmadali. Palihim niyang sinulyapan ng oras habang kumakain na kasimangot. Hindi pa dumarating si Dale. Nandito ako. Biglang sumulpot si Dale kasama ang kanyang batang apprentice na naglalakad sa Rose Mansion mula sa labas. Nang makita ang dalawang taong ito, nanlaki ang mga mata ng pamilya ni Romeo sa gulat, puno ng takot. Buhay pa si Dale. Nabigo ba ang mga mapahamak na asasin na iyon? Kabanata 211 isang ring hooks isa pa. Nakahinga ng maluwag si Ricardo nang makita niyang sa wakas ay dumating na si Dale at ang kanyang apprentice. Dr. Hall, pwede mo bang sabihin sa amin kung ano ang nangyari? Paano kanila sinuhulan para saktan si Mrs. Low? Itinuro ni Ricardo ang pamilya Romeo habang nagsasalita ito. Hindi napigilan ng tatlong miyembro ng pamilya Romeo na hindi mapalagay at umasim ang kanilang mga mukha. Bumagsak ang kanilang mga puso ng mapagtantong buhay pa si Dale. Ngunit pagkatapos, sa susunod na sandali. Anong ibig mong sabihin na suhulan ako para saktan si Mrs. Low? Mr. Willis, anong pinagsasabi mo? Tanong ni Dale na may pagkalito sa mukha. Dahil sa naging reaksyon ni Dale, nanlamig ang ekspresyon ni Ricardo at namutla ang mukha nito. Hindi niya akalain na pagkarating nila ay itatanggi ni Dale ang lahat at aktong parang walang nangyari. Tiningnan siya ni Ricardo ng may malamig na mga mata habang muling ipinakita ng Romeo at ng kanyang pamilya ang kanilang pagiging saplada. Dr. Hall, wala kang ideya. Matapos kang itaboy ni Ricardo ay tuluyan na niyang hindi pinansin ang nanay ko. At ngayon, frame at inaakusahan nila kaming nakipagsabuatan sa iyo para saktan siya. Ngumisi si Romeo. Oo, ano ang kinatatakutan nila? Halos nakalimutan, kung si Dr. Hall ay tumstigo laban sa kanyang sarili, hindi rin siya magiging off the hook. Nabiguman ang mga ito na patahimikin siya, hindi siya magiging tanga para sisihin ang sarili. Willis, inaakusahan tayo ng Pocono laban kay Mrs. low may ebidensya ka ba? Matagumpay na tanong ni Elisa na parang kontrolado na niya ang lahat. Ikaw at si Miranda ang naghatid sa lola ko sa ganitong estado. At least, nakita ng pamilya namin si Dr. Hall para ipagamot siya. Pero ikaw, hindi mo lang siya pinansin, pati ikaw nakipaglaro sa biktima. Saying we conspired with Dr. Hall to harm my grandmother. Well, why don't you show some evidence? Everything should be based on evidence, right? Pang-iinis ni Harlow, nakatingin kay Lionel. Mr. Burke, sinisiraan niya tayo. Dapat managot siya, hindi ba? Kumunat ang nuo ni Lionel at tumingin kay Ricardo na may nagtatanong na ekspresyon. Sa sandaling ito, si Ricardo, na may kalmadong mukha, ay tumingin kay Dale ng malamig na tingin. Dr. Hall, natatandaan mo bang sinabi ko sa iyo na huwag kang maglaro, o magsisisi ka? Ngumisi si Dale, baka sa mukha niya ang panunuya. Panghihinayang. Ano ang dapat kong pagsisihan? Kailangan ko bang pagsisihan na hindi kita tinulungan sa maling Trama, Tama. Nagsasabi lang kami ng totoo dito. Anong magagawa mo dyan? Tumawa rin ang batang apprentice na may kasamang malamig na tawa. Sa harap ng napakaraming tao, at kasama ang mga autoridad na naruroon, hindi sila naniniwala na si Ricardo ay maglalakas loob na gawin ang anumang bagay sa kanila. Tumawa si Ricardo, isang masasamang tawa na may halong kalupitan. Bakit ganun? Gusto ko kayong makausap ng maayos, pero akala niyo madali akong pakisamahan. Gusto kong maging mabuting tao, pero pinilit mong lumabas ang dark side ko. Sino ang tinatakot mo? Ngumisi ang batang apprentice bago biglang nagbago ang mukha. Lalagyan ng nobela. Namilipit sa sakit ang mga ekspresyon ni Dale at ng batang baguhan. Mahina silang sumisigaw na parang kinakagat ng milyon-milyong langgam ang kanilang mga daluyan ng dugo at mga organo. Dahil sa matinding sakit, hindi na nila kayang mabuhay o mamatay. Ang eksenang ito ay nabigla sa lahat ng naruroon. Gusto mo ng ebidensya. Malapit ka nang makuha. Sabi ni Ricardo na may kasamang evil smile habang naglalakad patungo sa pamilya ni Romeo na tatlo. Makahulugan niyang tinapik ang balikat ng bawat isa. Ano? Anong ginagawa mo? Huwag mo akong hawakan. Hindi mapigil ang manginig si Harlow sa ngiti ni Ricardo na hindi mapalagay sa hindi malamang dahilan. Malamig na ngumuso si Ricardo bago tumingin kay Dale at sa kanyang apprentice. Magsalita ka. Hindi niya pinansin ang isang salita na may malamig na ekspresyon sa kanyang mukha. Ah, magsasalita na ako. Si Romeo ang nakahanap sa akin at nagtanong sa akin. Napalihim na patayin si Mrs. Low. Gulong-gulong si Dale sa paghihirap sa lupa habang kinukulit ang kanyang mga mukha ng masakit. Their offer was 20 million dollars plus my grudge against you kaya naman pumayag ako. Nagsalita din ako. May pinatuyong karne ng gansa sa race ata ng aking master na kapag sinamahan ng mga itlog ay maaaring mawala ang sigla ng mga tao. Ginawa ni Elisa ang sopas ng manok para kay Mrs. Low gamit ang recipe na ito na naging sanhi ng pagkasira ng function ng kanyang katawan. Mr. Willis, spare me please. Spare me. I've told everything. Naaawa ang pakiusap ng batang apprentice habang ibinunyag ang lahat ng impormasyong ito dahilan upang ang lahat ng naruroon kabilang ang pamilya ni Romeo na may tatlo ay natakot at naiinis sa kanilang ginawa pagtatangka. Pagpatay kay Victoria Lalong pumangit ang lantang mukha ni Victoria habang nakatitig sa pamilya ni Romeo, lalo na sa manugang na si Elisa, na may makapal na ekspresyon ng hinanakit. Naisip niya noon na maalalahanin at matulungin ng manugang na ito sa kanya, lalo na nang gumawa siya ng egg custard para sa kanya. Ito pala ay isang mangkok ng lason. At this moment, Ricardo chuckled and looked at Dale and his disciple, What do you mean by sparring you? I don't know what happened to you guys. All right, have you finished talking? Ano pa ang ginawa mo sa likod ni Mrs. Bumalik si Lowe? Kung gusto mo akong iframe, sabihin mo lang. Desperado na hinawakan ni Dale ang sarili niyang katawan at mukhang hindi na makilala, lumalabas na sobrang miserable, okay. Okay, sasabihin ko, sasabihin ko. Noong gumamit ako ng acupuncture last time, para masil ang life gate acupoint ni Mrs. Low. Akala ko ikaw na ang mag-takeover. Tapos kapag si Mrs. Low ay nagpakita ng mahina mamaya, Siguradong bibigyan mo siya ng supplements. Noon pa hindi na sila maabsorb ng maayos ni Mrs. Low at mas mabilis na mamatay. Maaaring akusahan ka ng pamilya ni Romeo na pumatay kay Mrs. Low. Pumunta ako ngayon dito dahil gusto kong kumita sa sitwasyon. Pagdating ng panahon ng kailangan ko lang gawin ay i block ang life gate acupoint ni Mrs. Low at bigyan siya ng gamot na nagpapalusog ng sigla. Saka siya babalik, buhay. Gusto ako ni Romeo na patay noon para patahimikin niya ako pero ngayon hindi na siya magtatagumpay. In the end. I will gain both fame and fortune. Hindi lang kita niloko kundi naghiganti rin sa pamilya ni Romeo. Iyan na. Iyan na. Humingi siya ng awa, iligtas mo ako. Iligtas mo ako. Napasigaw siya sa sakit, aaa. Ah -ah -ah. Nasasaktan ako. Patayin mo na lang ako. Isinisigaw ni Dale ang lahat. Lahat ng naruroon ay hindi maiwasang magpakita ng awa o galit matapos marinig ang mga salitang ito. Hindi nila akalain na magiging ganito kakomplikado ang usaping ito. Sina Romeo at Dale ay nagpaplano din. Ang isang pagsasabuatan ay humantong sa isa pa.